Mabor problema ang kansamat. Matantaragan ako. Apa ya? Kita man natin ikuha. Kita man natin dalag na higi. 6 hours na rin yung biyahe. Kaya mo data, nakalalaing kan tupay. Nakadanot na nga ba? Oh, man. Bas na lang na sa Kibayo ah. Baka kang kung may deliver ating kadagos ka gungit kay ko ang kanya. Anya kasi di kita nagginana ngayon, nalalam nga men. Agatul nga dadaktul sa hotel request na. Apo, ano kayo imas mo gayam di kita? Dadaktul. Tapos May daduma. Hindi babatik nga agatul mo la. tapos Kapay pindang na ah. apo. Sumo lang kaya man ita para mga sakripisyo. Nyaman dayton. Pagpagpet to no ba? Jadi matinag. Ay nakitapan. Isong alwadam nga raw, ti pagpatpatare mo. Taraga nang naunang. Oh, hangko ka na kaya tumarin yung motor, idurong tamdam-dama. Well, nyakit kadkaduang ka mo. Hindi ka madandanagan una, dani tapay nakapurpurma ka ni. Lalo na kasay. Bueno, kitam. Nyakit dato yoy. Kibkiboy na dahil talang mo nakabasik nga ni awi mo ni. Karmi kami ti paggatang mo ti pasarabom. Pasarabom. Lako ka kita. Ay. Kuna man ni pasarabom niya. Negosyo. Kaya kagananad ka nga rod. Oy, 6 hours nga biyahe ata. Wen, atayo pa niya pabiyahian ta. Oy, taka natin. Tan. Kita man kanya na, dahil ito mutawid ko ni. Yaman ni Ubramon. Baangin na ko. Permila una yun, ayan. Nakatangtang kambag ka. Tama, mausot man tayo ta. Napay, nakaparpartak kiti nga po. Mataray, gano'n, nag-amin na kita. Kawan sa sardi na lukuan. Napay, nanginakit diti naman. Agatol. Anya, data, parigatan na ka nga talaga tayo awi mo. Babain mo kami pagkapakarga ko na kanagong kasi nga pupod niya, dagdag siya na rin. Tadi problema ko mga kukasan ay. Gasolina. Sabali ka rin. Siyempre, challenge kanya matata, doon ay obraum, saka pagas, data. Samon to man, igalotan. Gasolina ako matata, Jeki, 72 mag. Tato nga, 70 na eh, o di ko. nakalis ka pa iti dosya. Po, baka mo pa yung motor mo kami. Motor natin ng lagaan. Ito yun. Tanggot, abigit. Pultang ka na. Sabi mo gusto mo yan. Taban-bandog kan, boss? Nyapay makunam dita. Nei, awang kanumot ti kortanan. Kaman ni igalutan at ngamin tayo kanayon na nga ipraplang. Day tamanin ati ipakwak kanyam. Tagunggunam. Dapat sumuro ay. Ipraplang na ngamin, o di. Parparigatin na ko. Parigatang kamot ati agbaka-baka dita. Magigalot. Sige man ni, di kita ngamin launay ka itikwam. Pag delibera mo ya unay. Hindi nga regulagan. Nagapupay ko ato. Ado unay sir-sir ka matrabaho mo. Dapat nilalaing mo aggalot One. Agpidot-pidot tayo tati agataul. Kaya mo yung agpidot tayo agataul? Pas ka lang rin agatol. Salamat agatol natin yun nga nagkawibit yun. Matimik ka ito yun. Ito. Hindi nang tumagawin. Amuti kwa. Aggalot. Kalkalindo sa anak ko yun. Sige pwede mata ko. Eh, napugsa lang araw. Nay. Kita nyo mampay. Tibubra na. Puro amin awan. Awan eh. Napugsa naman eh. Napugsa na araw rin eh. Nyakit din na yan. Napugsa rin yung panagayat na kanya ko. Sabali ka nga talaga. Imbes kaya apuran napan naman na pinugsatan. Woo! Nyakit din ay tigargaraw mo. Man nuway mo lang inaramid po. Meron. Basta sinyasan na kano ka. Wen, tayo tayon. Sa hilit mo ka.
Boss, lagi na nata pa lang kaya makaturturo ka man. Uri siya, pero may ako, mas nagpupuntrip ka. Narigat eh. Mabisinak pa yan. Uy, Narigat ka? narigat. Tagmaniw ko ah. Makaturturo. Sanay pa lang din eh. Yung sa T-Burger. Tata, palang may isa man palang kita. Mabis na pala. Meron. Yan. Tayo man nag-shake. Ito, Gana sa'yo. Salanak lang kayo. Doon. Muna ka talitang kayo, gurdin nun. Order ka man, timap ka, murmuray. Picture kayo. 1, 2, 3. Oh, next pose. 1, 2, 3. Nagsardeng ka na kwa. Amok nga mabibising kan. Amok mga other di. Nagbiyahian tayo. Karabisig. Anong kapal ka? Uray, kapsurak na kung sa kwa. Teka lang natin. Tunalatan. Manyaman dito yung ayantan. Kwa pala. Chubby. Chubby Dikis. Let's go. Boss. Eto ti parparyak mo nga ako, nagbampanog ta nga ako, nagra-rides tapos pantamangan dyan, kung ano, nag-iimas ti makmakan, puro inapoy mo ti in-order mo na eh. So nga ro. Ano mo, data nga, Tagduwata tapos manganta inumin tatikok pang pabalon. Adawal si Daina na boss. Nakararte kami. Pagbibingayan nyo lang. ilimang na piti kwa, paborito na di fried chicken, ilimang na pa. Lang ta kanyam. Nay, Data ni kanyam tatalo. kita nyo pa nagugugali na, puro inapoy ti, patayin na mo, high blood rin. Tapos order ka mo ti may ko ama si damay, ano mo tapos nagaro mo wait. At tatalo na orte na bimon inyan to pwede kami sa baon na dinabnabsot kanton Maltutan na ko wala dito yun, anita, puro mo lang na po dito yan. Dahil tinaro din nala nga pampabalon mo na eh. Siguro. Kita anti kinaluklo kung mga kang buy-buya anak lata nakain na po ilata dirti sang wanak ni. Kaya anti kinalulo ko na ni busing ni. Dapat fried chicken na. Dapat sabaw na. Wala? Yung permi pa nagsasamul na permi nagpapaapal. Nakarumot dito. Bangon na. Dito yung paborito naman ini. Fried chicken, paborito mo. Baka jakar gana aga. Sige, kain. Guys, ito lang yung in-order ni Busting para sa akin. Hindi puro kanin. Yan. May baka pa. Wanak lagi na puro inapoy tatay in-order mo para nga ako. Madi, awa. Special pansit mo. Oo na, alangan nga kwa. Oh, yan. Sabaw mo sayang. Masaya nga na pwede ito sa baon eh. Busong man lang nigup po maun. Kwa, talaga nga kay ka nga minso kwa. Oo na yun. Inumin ato yung Sabi kasi sabawam. hindi papaitan dati boss. Nga pa ya. Nakapapait. Mat. Papaitan nga rin. Kunang tumaman Ate yun, namukit Min inom na nga kasano na baka sa o. Mabalin mo mapagsabawan. Kumabalin ko pa yung ibaga. Papaitan nga road. So nga ng pait. Ito ulit. Papaitan ti baka. Sabi kasi ti papaitan ti boss. Abay. Nagpait. Mat. Papaitan nga road. Hindi na pait. Talaga si nga talaga. Naluko lang unay dito. Ibusok na rin dati boss. Uy, ini. Sayang man din mo ibuson. Paunay kan aya. Naiwas na talaga iti pansit na bitigwa. Chubby DKS. Chabi, tulad ko. Kasalaki ni Gusti. Tanay ta, naiingat sa kanya. Anan mo man dagiti nga kuan binalsig na kay kayon. Pagtugsol mo. Pagdugsulti. Ito Tapos dyan. Damalagip ko man din di pagdugsulan na. Tugsulam. Kurang pista. Kasano ti talaga nga correct nga pa nagtopik. Ano pa yan ka? Ito.